Hello po mga idol, magandang gabi po sa inyong lahat. Narito na naman po tayo, samahan niyo po ulit ako. Samahan po ninyo ulit ako. Mayroon tayong video ngayon na pagninilayan. Ito, charging pin ito. Charging yung wire niya sa charger. Naputol yung dulo ng pinaka charging pin. Ayan. Re-repair po natin yan kung paano magamit o natin ulit. Samahan po ninyo ako mga idol. Para may idea din po kayo kung sakasakaling wala pa po tayong pambili at kailangan natin mag-charge ng ating mga cellphone, ng mga gamit sa bahay na kailangan i-charge ng USB port. Ayan. Ginawan ko po yan ng paraan para lang po magamit. Kasi halos karamihan ngayon ng mga gamit natin sa bahay puro na charger, USB charger. Kaya yan, sayang. Medyo bago-bago pa naman yan eh. Naputol lang yung kanyang dulo, pinakapin niya. Yan, pinutol ko po yan. Binalatan ko yung dalawang wire. Hinanap ko dyan yung positive sa negative niya. Saka positive sa negative din doon sa kanyang pin. Tapos hininang ko sila. Ayun. Presto, gumana na siya. Tapos lalagyan nyo na lang yan ng shrinkable tube, yung pinaghinangan na yan. Dublihin nyo na lang para medyo makapal-kapal. Yan mga idol. Samahan po ninyo ako. Para kahit papaano, kahit sa simpleng paraan man lang masolusyonan yung ating mga problema na kailangan natin magawa ng paraan para lang tayo makapag-charge. Yan, ihinang na lang po natin yan dyan sa kanyang port, sa kanyang pin. Yung cable wire niya. Tapos presto na. Pwede nang magamit ulit. Okay po mga idol. Tapusin po ninyo yung ating video na yan. Para may masundan din po kayo kapag ka mag-repair. Sa mga viewers po, sana naman po mag-subscribe po kayo. Marami pa po tayong pagsasamahan hanggang sa lumaki po tayo. Mag-subscribe na po kayo mga idol.
Wala naman pong bayad ang mag-subscribe mga idol. Mag-subscribe na po kayo. Para po pagka meron po tayong mga bagong video, agad-agad po kayo mano-notify. Ayan, okay na yan po. Pwede na i-testing yan. Ayan po mga idol, gumana na yung power bank, yung cellphone mag-charge na rin. Ayan pang emergency lamp, kailangan mag-charge din yan. So mga idol, success po yung ating repair ngayon. Maraming salamat po sa pagsama sa akin muli. Sana po mag-subscribe na po kayo. I-likes nyo rin po yung aking mga videos. Maraming salamat po mga idol. God bless po sa ating lahat.